ang pasarap ng buhay. Chicken joy. Yan, nilalagay niya, niluluto sa isang lalagyan. Magluluto pa siya ng 5 kilo. Ang bango. Grabe, sarap niyan. Luto na yan, Bebo? Ako ko lang. Ay, sarap niyan. Hindi ko na rin yung kalahin. Matatapos na kami sa pagluto ng lugaw. Ayan. Ayan. Tapos ito, ibibigay na natin sa mga bata, sa mga gagawin naming feeding. Ayan. Ayan si Lulutaw. Oo, yung mga bata natin yun. Dito na. Muna, magpaiti. Magpaiti. Ano nga niya para ka tunanin sa agay? Mga bata. Pagkinakulungan mga bata. Ang mga kabataan, mga isang bata. Yan, para kailangan ako. Itangan mo kasi ha? What you daw? Patulo pa lang ano-anuhan. Bata. Hindi nakabutang. Hoy! Nain tabi! Ano? Pichel! Naintiro yung salamat! Eh, ma'am, pira ka na magtulong lang. Pira ka Ano yan? Hindi ako pira na magtulong ba? Ito yan! Malaki na niya. Para makabalaki. Weng! Weng! Anyak ka dyan! Aki ko! Ha? Hindi, sabi ko lang yan. Oh, yan o, may nabagandang bago. Muna kay bata pa ako. So, ang palagaw ni Miyo na yan. May baso. Ikaw, makaw ka. Diyan na sa ito ay Rio. Kaya din ka kapunong may na para may kaputan din sa kanya. Ay, mali ko. May dito. Palugaw ni Mio at saka ni... Ganda ko man kayo ni... Palugaw ni Mio na. Sabi ni Milo, makuntahan pa daw ko nun. Noon. Sabi sa akin, Palugaw ni Mio. parang hindi. Binuha yung 80,000 ko. Mio na kayo na. Kaway-kaway naman dyan. Yan ang sa iyo. Ibig mo pala. Ibig ka na ano. Nagkayo na sa iyo. Luwala yan na. Naman yung iya. Hindi na mabalik. Luwala na na. Ha? Ilang pagmuhan. Meron kayo. Meron kayo. Meron ka po. Naiyak ay plastic. Ayun. Abo, besite. Hoy, besite ka na na po. Ano minong pwede? Rabo, 11. Bitaw. Paano sige video ni Bubo?
May ni ano? Princess, kanina niyo. Eten. Pakita kayo. Pag-inay daw niyo ko. Kutsara, ano? Dati yung kutsara din ako. Yun mga kaibigan, si Buboy, si Buboy ang nag-manage ng mga kabataan ngayon kasi namimigay sila ng lugaw dito sa aming lugar. Ayan. Ikaw na. Ini na mga sa puro. Yun na yung tiro sa puro. Ayan mga kaibigan. Ayan, namimigay sila ng lugaw yung mga kabataan. Dakol pan to da. Tropa ni Buboy. Yan. Yan na na. Ayaw ka mag-laga. Ayan, sige, lapit mga kababayan. Meron pa, marami pa. Lapit. Meron, marami pa. Sa iya pa ito, karalalo ini. Iba ang pantata at sana. Malaking bagay ito mga kaibigan sa panahon ngayon kasi lalo pa ngayon tag-ulan. Kailangan talaga itong lugaw. Na ano ng mga kabataan ngayon, naisip nila para dito sa aming lugar. Sa pamamagitan din ni Presidente Buboy. Si President Buboy ng kabataan ng Turom Kasiguran. Ako si Buboy, utos sa yan ng Miyura daw. Sabi ni Sakina. Kaya tanungin natin yung presidente ng kabataan, si Buboy. Boy, paano nyo naisip tong ganitong pamamaraan ng pagbigay ng lugaw? Ay man, birthday kasi ni Kayla kaya sabi niya pagpapalugaw sa mga kabataan kaya sabi ko sige. Sino yung Kayla, yung presidenta? Yung presidenta. Ayun, yan mga kaibigan, si Buboy kasi ang presidente ng kabataan dito sa aming lugar. Kaya nag-isip sila na magbigay ng ng lugaw. Ting lugaw. Ayan. Yun ang kanyang yung presidenta, yan si Kayla. Ayan si Kayla. Wala naman Kayla. Hindi naman duman, lubos na. Yun mga kaibigan, kauwi ko lang galing ako dun sa binuo nila Buboy na pamimigay ng lugaw. Si Buboy kasi siya ang presidente ng kabataan dito sa aming lugar. Kaya nagbuo sila kasama niya yung presidenta ng kabataan, si Kayla. Mag-feeding program sila dito sa aming lugar. Malaking bagay mga kaibigan katulad ngayon, tag-ulan. Isang mangkok na lugaw lang na mainit. Malaking bagay na yun sa aming mga kapitbahay. Kaya salamat sa kanilang lahat. Kay Buboy, partner ko sa pagbablog sa Paygarong, si Buboy. Puging Buboy, nakaisip ng ganito, tsaka yung kasama niya, mga kabataan. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Shoutout sa inyo lahat.